Addict ka rin ba sa larong to? Alam ko addict ka kahit di mo sabihin. Yo, yo, yo! What's up mga kabarok? It's JMix21 here and welcome po ulit sa ating channel. Panibagong araw, panibagong video tutorial na naman ang ibabahagi ko sa inyo. And for today's video guys, ituturo ko sa inyo kung paano mag-livestream ng Mobile Legends gamit ang Facebook gaming apps. Kaya kung interesado ka sa video to, just keep on watching and make sure na tapusin itong video na to para masundan mo lahat ng mga steps na ituturo ko. Pero bago ang lahat, bago tayo magsimula, siguraduhin nakasubscribe ka na at pindutin mo na rin ang bell icon para lagi kang updated sa ating mga video everyday. Okay mga kabarok, so ang unang gagawin natin is i-download po natin sa Play Store ang Facebook gaming apps. Ayan, so punta ka lang sa Play Store and then i-search mo ang Facebook gaming apps. Ayan. Ayan, so i-download mo yan mga kabarok and after mo ma-download, open lang yan. Open mo lang. Ayan. Okay, so wait lang natin guys. Okay, so dito ilalagin po natin yung mismong Facebook account nyo. So sa akin, so andyan na. So pindutin nyo lang yan, continue as, yan yung nakalagay dyan. Okay, so wait lang po natin, naglo-loading. Okay, so dito mga kabarok, dito mo makikita yung mga paborito mga live streamer na finalo mo. Ayan. So lahat ng mga live streamer na sikat, dito mo rin makikita. Ayan. Okay, so let's proceed mga kabarok. So para mag-live stream ng Mobile Legends, so pindutin lang natin tong video icon dito sa sa may gilid. And then click po natin tong Mobile Legends. Ayan. Ayan. So, andyan na po yung Facebook Live, yung kulay blue. Okay, so pindutin nyo lang to mga kabarok. And then, allow lang natin to. Okay, so dito mga kabarok, ilalagay lang natin yung description na gusto mong ilagay sa live stream mo. For example, let's play. Ganyan. Then, click done. Okay, so dito guys, pwede kang mamili kung saan mo gustong makita yung live stream mo. So, pwedeng sa mismong Facebook account mo or sa page ng Facebook account mo. Okay, so pwede kang mamili dito. Click mo lang tong icon dito sa gilid. And then, yan. So, pwede kang mamili dito sa mga Facebook page mo rito. Okay, so for example, itong Facebook page ko, ngayon ilalagay ko yan. And then, pwede mo ring dito sa taas guys, ito yung video icon dito. Pwede mo ring i-on yung camera. Ayan. So, allow mo lang yan. Ayan. So, makikita nyo guys, andun na yung, yung camera sa gilid. Kung ayaw mo naman, pwede mo ring turn off yan. And then, sa gilid, meron din siyang mic. So, open mo lang yan guys para marinig yung sinasabi mo dun sa live stream mo. Okay? So pag okay na, click mo lang tong go live. And then after nyan guys, makikita mo dito sa gilid or sa taas, may magpapakita dyang go live. Yung parang kanina, may magpapakita ng Facebook live yung kulay red. Ayan. So hindi ko na po siya i-go live kasi nagulo po yung Facebook page natin. So ganun lang po mga kabarok. Okay, so ganun lang siya kadali mga kabarok. Ayan, so kung nagustuhan mo tong video na to, mag-iwan ka naman ng subscribe dyan at like at i-share mo na rin tong video na to para mapanood din ng iba. Ayan, so hanggang dito na lang and see you on my next video.